Pagpaparehistro ng sasakyan sa Land Transportation Office, Pinalawig. Narito ang report ni King Guevara. Dahil sa pandemya, bumaba ang bilang ng mga nagpaparehistro sa Land Transportation Office. Mababa ang nagpaparehistro ngayon siguro dahil enrollment pa ng mga bata, mag-start yung klase ngayong October, inuuna naman nila yung ibang mga pagkakagastusan. Sa inilabas na bagong kautusan ng LTO, extended ang pagpaparehistro ng mga sasakyan. Kung dati ang mga may ending na 6, 7 at 8 ay kailangan magparehistro sa buwan ng Hunyo hanggang Agosto. Ngayon, maaari na hanggang Oktubre. Ang mga may ending naman na 9 at 0, karaniwang Setyembre hanggang Oktubre ang rehistro. Ngayon, maaari na hanggang Disyembre. Kawawa naman yung mga clients na dahil nga sa pandemic hindi sila makaregister kaya pinagbigyan namin sila. At saka ayaw din namin na dagsa ang mga tao na pupunta dito kaya ayun ang ginawa ng opisina namin. Mas maganda rin yun na na-extend nila kasi marami rin ang marami rin yung kumbaga na sila, yung lapse na yung registration nila. So mas maganda yun, mas pabor sa amin na nangangailangan din makapag-register ng late. Mahigpit ang pagpapatupad ng safety measures sa tanggapan. Bago pa makapasok sa loob ng tanggapan, kailangang ilista ang personal na impormasyon. Required din ang pagsasabon ng kamay at paglalagay ng alkohol. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara. Balitang Amyanan.